shot me up, you'll go look, but I don't see Oo. it. Wala akong basa. Never know. Fantastic. Saldo ferry, lọ́wọ́ la bí. Yo le mo ale, sa lambat yo. Oye, ako tayo nito. Sabi ako tayo mali sa lang. Ito, decline na tayo ito sa isa. Kaya nga mga